Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-live streaming sa YouTube na 0 subscriber lamang. Kasi si YT or si YouTube, ang kanyang requirement is 1,000 subscribers para po tayo makapag-live streaming using our smartphone. So guys, for your information, we can do live streaming using laptop or PC kahit 0 po ang subscriber natin. So first, ang ating gawin ay i-type natin ang YouTube sa search box. Punta po tayo sa YouTube. Ayan, pindutin lang po natin ang YouTube and then hintayin muna natin. Ipapakita ko po sa inyo kung ilan po ang aking subscribers. Okay. Meron po akong 11 subscribers. Ayan, nakikita nyo naman. So, punta po tayo dito sa Create. And then, click the Go Live. Ayan. So, since this is my first time na mag-live streaming po ako, sa aking channel, kailangan ko po mag-wait ng 24 hours bago po ma-activate yung aking channel para po makapag-live stream ako. So, i-update ko na lang po kayo. Okay? Hi guys, ito na po ang update. Meron po akong 11 subscribers. Ayan, nakikita nyo naman. Pwedeng-pwede po tayo makapag-live stream na gamit po ang PC natin or laptop. Kahit 0 subscriber po tayo. So, let's begin. I-click po natin ito, ang Create, and then Go Live. Ayan. I-click lang po natin ang Go Live. Tapos, ito na po ang lalabas sa screen kasi na-activate na po na pwede na po tayong mag-live streaming. Makikita mo dito ang right now, later, date. If ngayon po tayo mag-umpisa, piliin po natin ang right now and then start. Ayan, click lang natin ang start and then go. Ito po ang ating makikita sa next screen. Ayan. Pindutin po natin ito ha. Yung first po, hindi po natin kailangan ito. So, ang pindutin lang po natin is yung gitna, yung webcam. Para makapag-live stream tayo. Ito po ang makikita natin. Create a title. Bahala po kayo kung anong gusto nyo ilagay dyan. For example, test. And then, i-public po natin para makita nila na naka-live tayo. Pwede po natin i-schedule for later. Ayan. Importante po talagang itong yung audience. I-click po natin ang no, it's not made for kids. Ayan, kasi hindi naman po ito pambata. Yun. I-click lang natin. After that, after lahat niyan, i-click natin ang next. Tapos, pwede po kayo magpa-picture dyan para po sa thumbnail nyo. At pwede po natin yan i-change ang ating thumbnail if hindi nyo gusto. Pero for now, ganyan. Ayan, scheduled for October 18, 2020. Ayan, same time. And then, go live. Ayan. So, simple lang po. Pwede na po tayong mag-live stream dito sa YouTube. Kahit 0 subscriber lang po tayo. Sana po meron kayong may natutunan sa akin. Thank you so much and God bless!